Samsung 10 kilos top-load fully automatic washing machine namin. So ito guys, ginagamit na namin siya since bago mag-end ang 2020. I'm not sure lang kung November or December namin siya nabili. Ilalagay ko na lang sa description box below ang information na itong washing machine na to. So itong washing machine na to ay digital inverter na siya and meron na din siyang wobble technology. So yun guys, papakita ko sa inyo kung paano gamitin itong washing machine namin na to. Pasensya na po kung may maingay na aso. Una, isaksak nyo muna siya. So ito guys, naka-open na siya. Itong unang layer na to, ito ang pindutan niya. Same dito at dito. Then, ito yung water level natin. Yung wash time. Ito yung rinse time natin, kung ilang beses siyang mahuhugasan. Then, yung spin time natin. So guys, understandable naman na siguro lahat. So, kung beddings yung inyong lalaban, pindutin nyo yung beddings sa baba. Okay, another sample dito ay yung rinse and spin. So, sa rinse and spin, settings ng rinse and spin, kunyari yung puti nyo, tapos nyo nang ibabad, and gusto nyo mahugasan siya at matuyo. So, ang iilaw na lang dito ay yung rinse natin at yung spin. So, hindi na iilaw yung wash natin. So, hindi na kailangan ng water level at wash time. So, yun guys, dito naman tayo sa delay end. So, kapag pinindot natin yung delay end, may lalabas na 1 hour dyan, 2 hours, hanggang 24 hours to. So, sa delay end, ang gagawin ay pwedeng isalang nyo na yung damit nyo dito, ilalagay nyo na yung damit nyo sa loob, then lalagyan nyo siya ng detergent saka softener. So, after nyo ilagay yung detergent at softener nyo, kailangan naka-on yung faucet nyo. So, kahit naka-on yung faucet nyo, hindi agad-agad papasok yung tubig dito sa ating washing machine. So, ang gagawin ng delay end ay hindi muna siya maglalaba hanggat hindi pa tapos yung timer dito. So, guys, yung example sa delay end natin, pindot lang tayo water level. Tapos, pindutin natin yung delay end. So, 2 hours sa nagpakita. Pag in-start ko to, yan, iikot lang siya. So, kung mapapansin nyo guys, umiikot lang dito para sa timer. Then, umiikot sa ilalim para sa labeling niya. Guys, next naman tayo ay yung intensive wash. Dito sa intensive wash, mas lalo niyang lilinisin yung mga damit nyo. Kunyari may mga tough stains yung damit nyo, kailangan nyo pindutin yung intensive wash para malinis niya ng maayos yung damit. Eto guys, natry ko na lahat itong nasa gilid except sa intensive wash kasi hindi naman kami usually naglalaban ng puti dito. So guys, para gamitin ng ating washing machine, unang-una, press natin yung power. Yan, naka-on na siya. Sa normal mode, andi dito yung wash time, rinse time, at saka spin time. Okay? So, sa inyo nakadepende yung water level nito. Bawat pindot nyo ng water level, magpapakita 1 hour and 3 minutes. Then, kung mas mataas, tumataas din yung ating wash time. Then, para matanggal yan, kung gusto nyo balik ng 1, pindutin nyo. Usually, yung ginagamit ko dito, 6 or 7, depende sa dami ng damit na lalaban nyo. So, yun guys, i-explain ko pala yung pause button natin. So, kunyari, lagay natin sa 6 to, then in-start na natin agad. So, pagka-start natin, hindi natin napansin yung rinse time niya. Kung gusto nating dalawa, pipindutin nyo ulit to para ma-pause siya. Tapos, palitan nyo. Then, press nyo ulit para ma-start. So, next ay yung diff softener.
So guys, sa deep softener naman, mas tumatagal yung bango ng damit kaysa dun sa hindi nakapress yung deep softener niya. Siguro ang problema lang dito sa deep softener niya ay yung rinse time niya. Kasi kung sakaling madami yung rinse time mo, hindi na niya ganang nare-retain yung softener. So guys, itong air turbo pala natin ay isang option kung gusto nyo tuyong-tuyo na yung damit kapag lumabas. So, para makuha nyo, ang unang air turbo na option natin ay 15 minutes at yung next ay 30 minutes. Para may off natin to, pindutin nyo ulit. Okay, then wala na yan. So guys, papakita ko pala sa inyo yung lalagyanan ng ating detergent at softener. So ito na yan. So guys, ganyan yung mangyayari sa lalagyanan ng softener natin kapag hindi nyo siya lininisan after maglaba. So guys, ito yung model ng ating machine at yung capacity niya. So guys, ang next na ipapakita ko sa inyo ay itong magic filter niya. So dyan nakakabit yung magic filter. Then ito po ay natatanggal. So dito kumakapit lahat ng mga lint o yung mga himulmol galing sa damit. Makikita nyo po, may laman yan. So, ito po yung magic filter natin. Yan. Kung mapapansin nyo, may mga laman. Yan. Then, pag binuksan po natin yan, dito po, yan. Ito po, dapat laging linilinis to before and after. So yun guys, nahugasan ko na siya ng tubig, tapos na-brush ko na din siya. So pwede na ulit to. So guys, balik na ulit natin itong magic filter niya. Maririnig nyo yung pag-lock niya. Yan, fully lock na yan. So kapag close nyo yung washing machine, may tutunog. Yan, ibig sabihin naka-close na siya. So guys, magbibigay ako ng advantage saka disadvantage na itong washing machine na to. So sa advantage side muna tayo. So guys, ang unang advantage na itong washing machine na to ay hindi nyo na kailangan magbanlaw. Dahil ito ay isang fully automatic washing machine, siya na ang kusang magbanlaw at magpatuyo ng damit. Guys, ang second advantage niya ay sobrang tipid neto sa kuryente. Dahil ito sa digital inverter technology, kaya mas matipid siya sa kuryente. Another advantage niya ay yung eco-tub clean niya. So, every now and then, magna-notify yung screen kung kailangan nang pindutin yung eco-tub clean para malinisan na maayos yung tram sa baba. Another advantage na itong washing machine na to ay yung child lock niya. So, para i-enable natin yung child lock, pipindutin natin tong dalawa. Then yun, magpapakita na naka-child lock na siya. So guys, sa child lock option natin, once na nabuksan itong washing machine natin ng bata, automatic po magre-release siya ng water. So para i-off ang ating child lock, pipindutin lang ulit natin to hanggang mawala yung ilaw sa taas. Okay? So guys, ang hindi ko na lang na-try dito ay kung ano ang ibig sabihin netong nasa gilid na to. So guys, may tunog to kapag natapos na yung linalaban niya. So, para i-disable natin or hindi natin marinig yung tone na yon, kailangan natin pindutin ito, yung air turbo natin ng 3 seconds. Then, yon, magsa-silent na siya. So, guys, ang nag-iisang disadvantage lang siguro na masasabi ko sa inyo ay yung paglalaban ng puti. So, sa paglalaba kasi ng puti dito, hindi niya masyadong nalilinisan yung puti. So, kailangan ibabad nyo muna yung puti bago nyo siya isalang dito sa washing machine na to.
So guys, papakita ko na sa inyo kung paano ko ginagamit itong ating washing machine. So guys, yung water line pala ng ating washing machine ay may separate na faucet. So nasa labas yung faucet namin. So sa faucet natin ay may adapter siya. So madali lang ikabit sa faucet natin. So yun guys, sabi ko nga sa inyo, hindi ko muna siya pinapower on hanggat hindi pa ako naglalagay ng detergent at softener. So ipa-power off ko muna siya. Yan. Then open ko na siya. Maglalagay lang ng detergent. So guys, kung sa tingin nyo, sobra na sa 10 kilos yung lalaban nyo, pwede nyo siya ilagay sa laundry basket. Tapos ipatong nyo siya sa kiluhan para masigurado na hanggang 10 kilos lang yung lalaban nyo. So konti lang yung lalaban ko. So unahin ko muna ilagay yung damit sa ating top load. So guys, ito pa lang yung maduming damit ko. And ito yung pwede ko lang isample dito sa ating video. Open natin yung detergent at softener natin. So yun guys, pwede nyo ilagay dito yung isang sachet. Yan. So sa amin kasi isang malaking sachet siya. So nasa cup lang. Pwede nyo ibudbud lahat dyan. O kaya pwede nyo ikutin din yan. So yan. O kaya kung sobrang puno na yan, pwede nyo na idiretso dito sa damit. Yan. So, ata tayo na parami. So, pwede nating tanggalin to. Yun guys, natatanggal po itong mga kulay blue na to. And dapat nyo din siyang linisan after gamitin. So, balik na natin. Lagay lang natin siya doon. Sikot natin. Ito din guys, kailangan linisan nyo din to. Pati itong plate na to, lalagyanan nyo. Guys, bawasan ko na yung detergent natin. Next ay yung softener natin. Meron na tayong detergent at softener. Ngayon, ilalak na natin siya. So, tutulak lang natin. Tapos may ririnig nyo. Okay, close na siya. Then, ito yung ating lalaban. So, ngayon, pa-power on ko na siya. Then, dahil halo-halo naman yung nakasalang, lalagay ko lang siya sa normal wash. Then, dahil sobrang baba. So, 6 ang pinaka nasa mid niya. So, yan guys, kung papansin nyo, pagkapindot ko ng water level, nasa 6 agad siya. So, kung gusto kong palitan yun, babaan ko pa ng mga bandang 4. Pipindutin ko lang ulit yung water level. Yan. Okay na. Then, wash time niya, kung ano yung preset na agad, yan na lang din yung ginagamit ko. Then yung rinse time niya, dahil okay naman din yung detergent or sa tingin ko, enough naman yung detergent para sa isang rinse time lang, 1 lang din yung pinili ko. So kung gusto nyo na mamaya pa siya maglaba, nakalagay lang yung softener, yung detergent, pati yung damit nyo dyan, pipindutin nyo yung delay end. So kung masyadong madumi yung lalaban nyo, pwede nyo pindutin yung intensive wash. So, sa akin, hindi naman ganun kadumi dahil pambahay lang naman. Usually, nandito lang din ako sa loob ng bahay. So, yung option ng deep softener. Ako gustong-gusto ko na mabango yung damit ko or tumatagal yung bango sa damit. So, pipindutin ko yan. Yan, magdadagdag na siya ng oras dyan. So, guys, kung gusto nyo na mas mabilis matuyo yung damit nyo, meron tayong option ng air turbo. So, dito, parang ito na din yung option ng dryer niya. So, guys, sa air turbo ng 15 minutes, siguro matatagalan pa ng konti yung ating pagsampay. Mga 1 hour pa before matuyo yung damit natin. Then, next ay yung 30 minutes.
Sa 30 minutes naman, siguro ito yung pinaka-tuyong-tuyo na yung damit natin. Siguro ma-explain ko dito, itong 30 minutes natin ay parang 30 minutes din na nakasampay yung damit nyo sa araw. So, mabilis na lang ito matuyo. So, sa pagpindot natin ng start, siguraduhin nyo na naka-open na yung faucet natin dahil yun ang unang-una niyang bubuksan. So guys, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng ating washing machine kapag pinindot na natin yung start button. So yun guys, yan, umiikot na yun sa ilalim natin. Ibig sabihin, binabalance na niya yung damit na nasa loob. So yun guys, nakikita nyo, mas lalong bumibilis na yung ikot dahil binabalance na niya sa gitna yung mga damit. Then, antayin na lang natin. Yan guys. So, ito na yung start na mag-fill siya ng tubig after niya mabalance yung mga damit. So, itong tubig natin na to, may kasama ng detergent yan. Kaya bumubula na. Kasi dito siya nanggagaling. Yan. Sa ilalim nung detergent powder natin. Guys, when it comes pala sa detergent powder or kahit anong detergent na gamit natin, nakadepende na yon sa inyo at sa budget nyo. So yun guys, nag-start na siyang maglaba. Yan na yung spin niya ng paglalaba. So guys, ito na yung itsura ng ating interface. So kung mapapansin nyo, blinking na yung ating wash. Then naka-normal. So ito yung tagal ng ating paglalaba. Then after neto, tutunog na siya. So yun guys, dito ko na i-end ang aking vlog. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig at nanood ng video na to. Please like, share, and subscribe to my channel. Thank you!